ayon sa kanyang kalooban, sa tamang pagkakataon din ng ating pong Panginoon. Now, pag-proceed tayo mga kapatid, ano, next slide po. Ayan, hindi ko alam kung nakikita nyo ng malinaw. Ayan. Pero sa totoo lang mga kapatid, ano, isa ko sa avid fan ng basketball. Ayan, isa ko sa avid fan ng basketball. At, ay, never talaga. Baka may taya ah. Ayan, so, ako po, ano, nung kolehiyo ay naging player po ako sa school. Ayan, so naging player ako sa school. Hindi naman varsity kasi wala naman varsity talaga yung school namin. Kundi lumalaban kami sa ibang classes lang din, ano po, sa ibang batches, sa ibang mga school level, school year level, ano po. At kami, syempre, bilang isang manalaro, meron kang goal. Meron kang goal na mag-improve ka everyday. Para syempre, magamit mo yun kapag kayo ay lumalaban na sa ibang grupo, ang layunin ninyo, manalo kayo as team. Amen po ba? Manalo kayo as group. Ibig sabihin, manalo yung inyong grupo. And kung mapapansin nyo nung kayo ay nanonood sa NBA, ayan, mapapansin po ninyo yung mga taong nakaupo. Ayan, sa likod ng ring. Ayan, ayan po yung ring, ano, tumitira yung tao. Sa likod ng ring, meron silang mga dalang logo. Nung una, nagtataka din ako, ano, bakit kaya sila ba yung mga dalang logo? So aside sa pag-cheer para sa kanilang mga chosen team, ito rin is way to distract. Ano po, pan-distract po yan sa mga players, especially kapag mag-free throw. Ano, kapag mag-free throw kasi walang banta yun, yung free throw. Ano? So ang way para ma-distract yung titira para hindi pumasok, iwamagayway nila ngayon yung logo. Kasi ang mga tao visual, kuminsan, ano po, pag nakikita mo yung goal, titira ka. Pero kapag may, kapag may distraction, kapag ikaw ay na-distract, kuminsan, hindi mo nakukuha yung goal mo. Hindi ka nakakashoot. Ano po, so, what is the relation of this analogy? Ano po sa atin pong pagninilayan ngayong araw? Next slide po. So ngayong araw po, ang binasa po natin na ebanghelyo ay patungkol po sa pagtukso sa atin pong Panginoon. Sa ating Panginoong Jesus. Ang dami niyang pinagdaan ng temptations. Actually, according to different to Bible scholars, ano, hindi lang itong tatlong temptation ang pinagdaanan ng Panginoon. Kundi ito ay naisulat to emphasize something. Ano po? So ang ating Panginoong Jesus, sinubok siya sa lahat ng bagay. Tinempt siya sa lahat ng bagay. Ano po? Hindi lang sa kanyang katawang physical, sa kanyang spiritual, sa kanyang emosyon, ano po? Sa kanyang pag-iisip. Lahat ng yun, tinempt ng Diablo. And where there is temptation, tagalogin natin, kung saan mayroong tukso, naroon din ang distraction. Tama po ba? Naroon din ang distraction. Now, bakit po ba tinempt ang ating pong Panginoong Jesus? Itong pagkakataon po na ito, ano ba yung dahilan kung bakit tinempt ang ating pong Panginoong Jesus? Bakit ba siya pinipilit i-distract ng Diablo? Sapagkat according sa ating pong nabasa, no, ang ating pong Panginoon, He was filled by the Holy Spirit and He is preparing. Kaya nga po siya nag-fasting ng 40 days and 40 nights. At ano po yung pinaghahandaan niya? Yung kanyang great mission. Bago siya pumili ng kanyang mga alagad, bago siya magsimulang humayo at magpahayag ng kalooban ni Yahweh, bago siya magsimulang magpagaling ng mga may sakit, bago siya magsimulang magturo, nag-fasting siya for 40 days and 40 nights. Ibig sabihin, inihahanda niya yung kanyang sarili para sa isang malaking mission. At yung kanyang mission, yun din ang kanyang layunin. Ang goal niya, maisakripisyo ang kanyang buhay, maturuan ng lahat ng tao, maipakilala sa lahat ng tao ang pagliligtas na gustong gawin ng Diyos. Amen po ba? Yun yung kanyang layunin. Pero, ayaw ni Satanas nun. Bakit? Kasi kapag ginagawa yun ng Panginoong Jesus, maraming nawawala sa kamay ni Satanas. Maraming nawawala sa kampo ni Satanas. Sino yung mga tao yun? Yung mga tao na nananampalataya sa Diyos at naililigtas ng ating Panginoon. Tanungin mo ngayong katabi mo. Sino ba kakampi mo? Si Satanas ba? O si Lord? Sino kaya kakampi natin? Pag-sure tayo, no? Ayan, siguraduhin po natin si Lord ang kakampi po natin. Ayan, para alam natin, sabi nga kasi, if God is on our side, who can be against us? Na po, kung tayo sa palad ng Diyos, walang sino man ang laban po sa atin. But going back, tinukso, dinistract ang ating pong Panginoong Jesus because He is preparing for His goal. Pinaghahandaan niya yung matinding layunin niya sa kanya pong buhay. And if you will try to relate this sa atin pong mga buhay, mga kapatid, ano, kung mapapansin nyo, kapag mas porsigido tayo na tayo po ay makamit yung atin pong goal, whether spiritually, materially, physically, mapapansin po ninyo, there is distraction na dumarating.
May mga humahadlang kung minsan. May mga nanggugulo kung minsan. Amen po ba? Amen. Katulad na lang po, no, may isa po kong kaibigan na ikwento niya po sa akin. Ang sabi niya, Brad, ako nung sa lumang buhay ko, bago ako natuto, bago ako nadala sa itinuro sa akin ng Panginoon, araw-araw ibang babae ang kasama ko. Sabi niya, araw-araw ibang babae ang kasama ko. Sabi ko, sana all. Biro lang. Biro lang. Sabi niya, ibang babae ang kasama ko. Kasi sabi niya, no, para sa akin, parang wala namang ibang mahalaga kundi ang sarili ko lang din. Ano? At nasabi niya, not until I realize na ang Diyos pala, isang tao lang ang tinalaga para sa'yo, na makakatulong mo, na magiging kaparis mo para sa buhay mo. No, so sabi niya, nung ako'y natuto sa pagtuturo ng ating Panginoon, nung sabi niya, nagkaroon ako ng desire na magiging stick to one ako. No, isa lang ang mamahalin ko, isa lang pag-aalayan ko ng buhay. Ano, na talagang pagsusumikapan ko na maging malinis ako para sa Kanya, na umiwas sa mga tukso. Sabi niya, pero alam mo Brad, the more pala na gusto mo maging mabait at maging faithful and loyal, mas maraming tukso palang dadating. Sabi niya gano'n, ano, sabi niya. At sabi niya, may mga pagkakataon na ako'y nagkakamali at nanguhulog. Pero nagpapasalamat ako sa Panginoon. Kasi yung ibinigay niya sa akin kapartner ko, napaka-faithful and loyal. Hindi lang yun, napaka-forgiving. At naging bunga ako ng matinding panalangin noon. At ngayon, matindi na rin yung pagbabago sa akin. Sabi niya, ano. So alam niyo, sa buhay po natin, when we desire something, makamit natin yung isang bagay, yung ultimate goal natin, marami talagang hahadlang. Marami ang mag-discourage, marami ang tutukso, marami ang mag-distract. Lalo't higit po sa ating pong pananampalataya at ating buhay spiritual. Lahat naman po tayo nagsusumikap magbago eh. Tama po ba? Tama po ba? Tanungin mo kayong katabi mo, nagbago ka na ba? Ano kaya ang sagot niya? Binabago pa rin. Yan ang magandang sagot. Patuloy na binabago ng Diyos. Ayan. So, we have changed. Yes, nagbago na tayo. Nagbago na tayo, pero hindi na tatapos yung doon kasi patuloy tayong binabago ng Diyos araw-araw. Amen. Ano po? At sa ating pong pagsusumikap na magbago, maging mabait, maging mabuti, maging patient, maging understanding, maging forgiving, ang dami talagang susuko. Ang daming magiging distraction. Ano po? Sa goal natin, sa buhay natin na mabuhay bilang isang Kristiyano na karapat dapat para sa atin pong Panginoon. So, ito pong mga distractions na dumadating sa atin. Next slide po. Ito pong mga distractions. Ayan, balik po. Sobra. Balik po, balik. Ayan. So, distractions, sabi nga, distractions are there to lead us away from our goal. Ano po ang mga tukso, ang mga distractions, nariyan yan para tayo po ay ilayo at iligaw sa ating pong ultimate goal. Pakibalik po yung sa screen. Ayan. So, distractions are there to lead us away from our goal. And according to John chapter 10, verse 10, ang sabi po dito, no, dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay, at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Now, my dear brothers and sisters, ibig sabihin, kapag tayo pala ay dinidistract, kapag tayo po ay tinutukso, at kapag tayo ay sinisira ng kaaway, ibig sabihin, we are on our way, papunta sa layunin at sa ipinaplano ng Diyos sa atin pong buhay. Amen po ba? Nais ng Panginoon na nabigyan tayo ng buhay na masagana, buhay na ganap at kasiyasiya, ibig sabihin, kapag tayo pala ay dinidistract, nandun na tayo. On the way na tayo. Bakit? Kasi ayaw nga ni Satanas na nagtatagumpay ang mga anak ng Diyos. Ang gusto niya, ano, nagiging desperado yung mga naglilingkod sa Diyos. Ang gusto niya nagiging nadi-discourage yung mga naglilingkod sa Diyos. Bakit? Kapag nagsimula tayong ma-discourage, nagsimula tayong maging desperado, dito na rin magsisimulang humina ang ating pananampalataya. At kapag mahina ang pananampalataya ng isang tao, kapatid, hindi siya nagiging sensitibo sa mga pagpapalang dumadating sa kanyang buhay. Nasusunod po ba natin? Nasusunod po ba natin? Amen. Kapag humihina ang ating pong pananampalataya, hindi natin na-appreciate yung mabuting bagay, yung magandang bagay na ginagawa ng Diyos sa ating buhay. But, nagiging kabaliktaran po nun. Ano po, mas nagiging self-centered tayo. Mas nagiging self-centered tayo. Kapag humihina ang ating pong pananampalataya, yung mga bagay na mayroon tayo, we tend to think na lahat ng ito nakamit ko dahil sa akin. Amen po ba? Amen.
Lahat ng ito nakamit ko dahil sa akin. Mayaman ako dahil nagsumikap ako eh. Masagana aking buhay. Bakit? Nagpakahirap ako. Kapatid, palagi nating tatandaan, ano po, lahat ito'y biyaya ng Diyos. Lahat ng bagay na mayroon tayo ngayon na i-enjoy natin, ito po'y biyaya ng ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. Now, dahil tayo po bilang mga Kristiyano, ay malapit din tayo sa tukso. Ano po, malapit tayo sa tukso kasi nagsusumigap tayo eh, na sumunod sa kalooban ng Panginoon. Katulad ng ating Panginoong Jesus, may mga dadating na temptations, may mga dadating na distractions sa ating pong buhay. Now, ito po yung pagninilayan natin. Ano po? Dealing with distractions. Yan. Sabihin mo sa katabi mo, kapatid. Kapatid! I'm sorry to tell you. Pero minsan. Distraction ka. Distraction ka! Amen po ba? I'm sorry to tell you, minsan distraction ka. Bakit? Ito na lang. Sa setting sa gawain. Seryoso kang nakikinig. Mamaya kakalabitin ka. Kuya, alam mo may issue yan. Mas, ang sakit naman kung sasabihin, Jesus name, lumayas ka. Nireview yung Jesus mo sa katabi. Ang sakit naman nun kung gaganunin ka. No? So minsan ngingiti na lang, minsan gaganun na lang. Ano kapag nagsimula ng dumandal yan, ikaw naman, may inclination minsan tayo, yan, no? na kapag may bagong bagay, may bagong chismis, pakikinggan talaga natin. Sa misa, sa gawain, nagchichismis. Ayan, so distraction. So my dear brothers and sisters, kung minsan, nagiging dahilan talaga tayo para ma-distract ang iba. Ano po, aminin man natin yan sa hindi, pero that's the reality. Even I,